Hi guys! Good morning. So, nandito tayo ngayon sa aming lugar. At ngayon guys, pupunta tayo dun sa Bando Ocampo Beach Resort. So, it's about 2 hours driving galing dito sa lugar namin hanggang dun sa beach. Ayun guys, so tara, samahan nyo ako guys papunta dun. So, let's go! Guys, so andito tayo ngayon sa Bando Ocampo Beach Resort. So ayan, punta tayo sa loob. Sa Bando Ocampo, ayan, resort, sa Bando Ocampo Beach Resort. Ayan, so punta tayo dun sa cottages natin. Ayan. So ito yung mga cottages nila guys. Dito tayo guys. So ayan. So andyan po sila. Shout out oh. Shout out. Woo! So nasa tayo Tox ngayon Tox? Nasaan tayo ngayon? Nasa sa Bando lang. Ayan, so ayan po si Tox. Lasing na siguro siya. Bakit ah? Pero may live na. Kaya nga naitag mo nga niya ako. Andito pa rin po si Mami, busy. Okay, si pa picture. FC Charot. Oh. Kamu man sana kaya ka na selfie yan. Hindi, wala ka picture yan. Dito sa video. Ganda ni Maxina. Ay, na video?
video ka na. Ay, ginako. Kung nga sa picture ko, tumlian ninyo. Tina? Say ha. So ito yung mga cottages nila guys. Ayan. And then you can rent also rooms. So dito yung mga rooms nila. Ayan. Okay, dito. Yung mga rooms sila dito. Ayan. So ito yung swimming pool nila dito guys. Ayan yung pool nila dito. Ayan. So ito tayo dito. So dito tayo guys. Ayan. Kakanta na po sa Shasta Lake. Ayan. So ayan po. Si Mami nagluluto. Busy si Mami. Ayan po. So ayan po yung mga magagandang boses dito. Oh, ayan. Ang siyang sinisigaw. Di sadya. Di sa isa't isa. Bakit ba? Ulit na nang tayo'y ulit na. Kung may babalik ang lahat, sana'y di na kawalay. Alaalang ng daan. Ayan guys, so kakain na tayo ng dinner. Ayan. So kain lang kayo guys. Ayan. Ayan, kain na tayo guys ng dinner. Ayan, si Mami. Yung napakasipag nating Mami dyan. Ayan. Ayan. Bicol Express. And we have chicken feet adobo, pork casino, and then jackfruit. And then we have pork steak. Ayan.
Ayun guys, so pupunta tayo dun sa kabila. Yan, sasakay sila sa doon sa rides. Sis, kita raw po. Sira rin. Adyasan mo madam yung ano niya. Ay, paingis din. Bata. Sige raw, sis. Sis, nalikurado ka, sis. Ay, di ba lang papicture? Maxine! Bye na, be! Sis, ko araw, sis. May kuyag daw sa Jory. Si Auntie. Bay, natama ko akan. Bye na, be. Joy. Muna. Saan pa? Uy, papicture pa ko sa ano. Dinilas yung headset. Nakanilas pa pala. O, sige na, rulunod na kamo. Sunlight. Ayun si Mami, sasakay na po siya. So, anong nararamdaman mo Mami sasakay ka dyan sa ano? Masaya ka. Okay. Ayan na guys. Minecraft. Burger. Bye-bye. Oh, si Minecraft. Bye. Bye-bye! Ay. So, ayan na guys. Ayan. Awa ka di maramba pala. Sumaramba nila kuya.
ayun na guys, uwi na tayo. Uwi na kami guys. Ingat tayo guys. Bye. Bye-bye. Hindi na, may lipat ako yan, Ben. Hindi lang. Bye. Salamat. Dumating ka sa tao na to.